Ano, labas. Pwede yan. Sige, lapit mo pa. Ayaw, pre. Ginagawa mo! Wala lumabas. Wala lalabas. Gaga. Yan. Lalabas. Hindi totoo yan. Wala. Ayan. Get Yan, in, mo. get in. I-get in mo. I-get in mo. Alis tayo, bot. Bot! Wala, ayaw. Gag. Subukan nyo ha, bomban nyo ha. Hindi nga. Hindi ka. Marinig kita sa mukha eh! Susunugin Hindi ka na lalabas namin. yan. Susunugin na. Ayun o. Anong ginagawa mo dyan? Sayawan natin. Sayaw. Stop dance. Yan. Tararara. Pabili po. Si Sadako. Si Sadako. Doon. Oh, may kalabang biglang lalabas ito. Bubulagay ko kayo. Bulaga. Ano, bubumbahin na kita. Bulaga. Hayaan mo na ako dito. Malis na kayo dito. Ay, may ano pa dito. May isa pang ano dito. Balon. Nasaan ba yung tubo? Ito yung ano, yung na-trap. Yung ano, yung aamit ka o hindi? Aamit ka o hindi? Ha? Nang babae ka? Ha? Nang babae ka? Gugulatin ka ng Diba? mga kalaban. Nang babae ka ba? Ha? Harot ka? Harot? Bulaga. Hindi ko alam. Biglang pumasok ko. Ganda ako nakalaban dito. May pupunta dito sa kalaban. Gibulis na kayo. Dito na lang ako. Gahabang ako ng kalaban dito. Mag-wish muna ako. Meron. Mag-wish muna ako. Sige. Pwede po bang ano? Tatalino. Hampasin mo na kawali. Dito ba? Hampasin mo na kawali. Gaga.